Ana? Gabrod kan? Api, takasam na yaman? Gaputa masikugain? Na, masugsunan. Awan pakialam yun, no, gabroda. Agabrod kayo mitano kahit yaw. Awan, takasam ti responsibilidad mo. Mali ka tunay na lalaki. Kaya pa ya, kahit kung ordag sapol di mas dadakilay, mada makapundar, nortuwa lang. Niyamang nga, kasanon, sino magtarakan ganyan na? Kita ka, mate, dino kayo musikan. Tamagamit mo tata responsibilidad mo, kure ma din maibalikas. Siguro natin pagbagam, kay peso ka ta, awang babaway. Mga orurahin na ni Iman dyan na. Nakatarami din naman. Sika, tanurot ka. Kung ba paparam, pwede mo malitam. Mapanak agabroda yun. Ana? Gabrod kan? Api, takasam na yaman? Gaputa masikugain? Na, masugsunan. Awan pakialam yun, no, gabroda. Agabrod kayo mitano kahit yaw. Awan, takasam ti responsibilidad mo. Mali ka tunay na lalaki. Kaya pa ya, kahit kung ordag sapol di mas dadakilay, mada makapundar, nortuwa lang. Tama pala na tama karnong sunan. Gamitin dati kuanan. Udon sa bitanan. Naku lang, ulit naman. Awan, Timsay, nangagasawa kayo ni Mercedes. Sina kayo malagad. Pati mo pa mabalikas ni responsibilidad. Amok mo, matik lang kami may balik sa responsibilidad. Ay, Dimsay. Madim nga pilit-pilitin na yun. Tamadim kaya. Nangasawa kamit palanit, uri si kamit. Sige man, balik ka sa mga orte responsibilidad. Nyakit diba ko yun? Sinstapi ko yun. Api nga agabrod kan. Maumuma nga orte, pagrurupaan yun. Si tayo lang kikita dito ngayon. Niyamang nga, kasanon, sino magtarakan ganyan na? Kita ka, mate, dino kayo musikan. Tamagamit mo tata responsibilidad mo, kure ma din maibalikas. Siguro natin pagbagam, kay peso ka ta, awang babaway. Ana, ako may sumisamitan na. Pilitin pa ilan. Kayan. Word, akword. Output nga bagbagam. Taka man nagtan, nagregat kayo katungtong. Hindi mauawatan, responsibilidad lang, di ko pa mabalikas. Bak, madimlilipat na yung chocolate ko sa kay Almoranas. Almoranas. Bak, siya bahala kineman. Tan? Ano din? Pala na Arjun Andres na isang sangit mo. Nagsangit ata, agabrod di ba ako yun? Isang ganta. Di. Ay, pag-ibig. Grace, mawata mi tamar ng tata. Ang mumi Andres, narigat ti mawalan ti peso magayam. Dapat ipagbagayaw, tumatir kayo man na maperda ito ng misanan. Naman, mauntan tayo king kanyat to. Mumi Andres, agabrod di ba ako? Kasabap men, darig ng mga malita. Awan Andres, ang kakampi mo, nang kadam na maglulukan niya amin. Umano ko saan? Nagtal na latatay tilubong ko, pumampad kayo pa ilaan. Awan ay gayim mo, taktakasan na ti responsibilidad na. Awan, baklay gayim mo, masigluhur ni Eman, talawan na pay. Talawan niya bagbagam. Ato mo, abroad. Muriot tayo. Isunutin ang pagkakabroad, apikar na malita ni Baak. Ay malita nga igam ni Baak. Malita na yung mga dyan, badbado na. What do you mean, Andres? What do you mean, minansok na tatalo pa ang tagtal na ka? Karukan. Apa nga itulod na badbado ni Ema? Puro ni Ema, agabrod mo lang? Puro ka, bro. Agyan ni Ema di balay da bakal. Umapo nun. Umapo magam ni Eman balani, na may sana taman ni Bakin. Supay kasla seryoso pa tatig sasaw. Mati kayong magyay, agay makadayaw. Mapala nga dyan. Mongol talaga ni Ema kun Andres. Talagang umapo na yun. Talaga sa palani, nilang tutula din. Si kami ulit ni Mercedes ko. Wan, si kayo ulitan. Ngam nagkabukan niya. Ana, kumusta mo dito nangyala kayo, Mike. Nakaragam. Nga ni Cordan Andres.
Pero tumagamay, tuloy, madinakakitan. Eh, no. Nagkabay ang matay. Yung pari ka mo na kuman, ah. Ang kurmaray kap ng Andres, kumtur tumagamay, naglamis tumagamay jerkom. Awa na nga raw. Kapoy kan, pagkakataon mo nga dyan. Trace, MC, nagaro din ta. Madi tayo pagbagi ni, magurguri ko rak sa'yo, namo nga, umapon ni Emma. Okay, nakon. Piman kita. Ay kay so nang ayayatin na to. Nasiguran pa. Sa partakam. Siguro kang matawag sa Mercedes. Tagkasar kayo. Siguro dan Andres, pag kita ni Mercedes ko, baka masilis siya nakpanibaap. Nakakilibulati. Masalis siyang ibagbagan. Ikaw kaya mo. Tingnan nakaluto. Hey, guys!